Inihaw tayo ng manok. Yung uling gagamitin natin sa pag-inihaw. Yun na guys, yung apoy natin. Inihaw tayo. No. Yan mga water lily. Yung barnish lang, baka na. Ito magluto ng Mang Inasal. Hindi nga! With barnish with cigarettes. No. Sakin natin para masyado may matay. Parang mamatay yung bada. Alam mo ba na kasi sabay nagkukuha kasi sila dito na sa kalsada. Kasi walang No.